pero dahil ito nga ay panigurado. Hi everyone, so I'll show you how to get these. Malasa naman na at maglalagay pa tayo dito ng cheese. Kaya huwag ka nang kukontra, negosyo ko ito, charot. So do you need help for the nice keyboard when someone is bored? Sobrang kalat pa nga ng ating Try to install Face Emoji Pro and enter the S. Enter. Ay maaga pa lang dito ay umulan na nga, pero And hindi just naman everything nagtagal. that you At dito need, nga or mga you can ante, even habang create gumagawa ako with ng its ating rainbow homemade lumpia and wrapper pink. ay umuulan nga. Dahil pagkatapos niya natin gawin yung lumpiang gulay natin, ay ito na naman yung aking hinarap kaagad. At dito nga sa 2 kilong mixture natin mga ante, ay makakagawa tayo ng 180 pieces. At kaway-kaway naman dyan sa mga followers natin na marunong nang gumawa ng lumpia wrapper na dating pinagpraktisan nila noon at negosyo na din nila ngayon. Kaya sa pagnenegosyo, hindi mo talaga malalaman kung hindi mo susubukan. Huwag ka lang matakot sumubok. At syempre, kapag ka ganitong negosyo yung papasukin mo, hindi talaga mawawala doon ang pangkapital. Dahil ako din noon mga ante ay nag-umpisa lamang din sa 300 pesos. At tingnan nyo naman ngayon, ang dami na nating paninda at nakakapag-invest din tayo ng mga ibang gamit. At unti-unti rin tayong natututo at kung ano pa man ang pwede nating idagdag sa ating pwesto. Yung mga ganitong klaseng negosyo mga ante ay pwede nating simulan kahit nasa bahay lang. At dito nga sa aking munting negosyo ay nag-a-accept din ako ng mga food trays and bilao pa-order. Pero sa ngayon nga ay nahinto dahil nga mabilis akong mapagod at hindi ko nga matapos-tapos yung mga ginagawa ko. Sa susunod kapag ka okay na lahat ay unti-unti rin natin yung ibabalik at magdadagdag pa tayo ng mga iba pang paninda na patok sa mga bata at hahanap-hanapin ng inyong mga panlasa. May nagko-comment na iba na mas mabuti na lamang na bumili na lang tayo sa palengke, pero para sa akin kasi malaki yung advantage kapag ka marunong kang gumawa, lalong-lalo na kapag malayo yung palengke sa inyo, pwede ka lang mag-stock ng maraming harina at third class na yung ginagamit ko dito mga ante sa magtatanong pala at nakagawa na rin tayo ng all-purpose flour. At yung video nga na iyon ay nai-upload na natin sa ating page. Yung all-purpose flour na ginamit natin paggawa sa lumpia wrapper ay all-purpose flour nga ng ibang bansa, kaya hanapin nyo na lang kung interesado kayong matuto gamit ang all-purpose flour. Alam kong maraming makakarelate dito kahit nakakapagod yung ganitong negosyo ay dito naman ako nag-i-enjoy at sobrang naaaliw nga ako sa aking mga ginagawa. Kaya kung passion din ninyo yung mga pagluluto, i-push mo na yan. Yun nga lang sa sitwasyon ko ngayon, may maliit akong anak at buntis pa, kaya sobrang limit lang talaga ng oras ko at nakahati-hati na nga yun dahil yung negosyo nga natin ay nandito sa bahay, kaya hindi rin maiiwasan na magagawa pa natin yung mga ibang gawain, lalo na sa paglalaba, paghuhugas ng mga pinggan at pagbabantay ng anak. Kaya Hello mga ante, magtitinda ulit. Hello mga ante, hindi ko nga alam yung mga ante para po doon sa mga nagtatanong kung anong hotdog yung ginagamit natin. Ito po yun, Sunny Hotdog Jumbo at 250 grams. May 6 na piraso naman. Bagong brand po ito. Mas masarap po siya sa Champion. Yung Champion po na hotdog na nabibili po sa market. Yung mga ante, para po doon sa mga nagtatanong kung anong hotdog yung ginagamit natin. Mga ante, kalahating kilo po yung harina na tinunaw natin para sa ating mixture ng ating mini corn dog. At kung gusto niyo naman ng maliit lang na mixture, ay ibibigay ko po sa inyo 1 cup na all-purpose flour, 1 tablespoon na white sugar, 1 tablespoon powder, any brand po ay pwede, 1 teaspoon yeast, 1/4 teaspoon baking. So mga ante, kalahating kilo po yung harina na tinunaw natin para sa ating mixture ng yung mga ante, kung wala kang maisip get any effects you want. ka lang sa harap ng camera at may content ka na. More on fruits tayo ngayon kasi malapit na nga tayong mga anak. God bless. Hello mga ante, kung wala kang maisip na pagkain, kumain ka lang sa harap ng camera. Good morning mga ante, ayan, nagluluto ng vegetable Get ang any aming sounds. asawa dahil maghahatid ako ng aming anak sa eskwelahan. Siya yung nakatoka. You can even make anything now on the ng mute. hot cake at vegetable. Look Marami at this, yung guys. nagsasabi ay nagko-comment pala sa ating comment section na madamot daw tayo Look, sa guys. recipe. Pero wala naman akong magagawa kung ano yung mga iniisip nila. can make anything you want. Ay nakikita ko yung iba nating followers na
at yung ating hot cake. Iba kasi talaga na malakas sa gosh, pero dahil na yung nabago natin dahil dito sa social media Veggie ball. iba-iba yung ugali ng tao. Kaya tanggapin na lang natin na hindi talaga mawawala yung basher dito sa social media. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga followers natin na patuloy na sumusupport. Hello mga ante, para makagawa tayo ng picture ng ating meeting. Kaya nakikita mo naman, di naman kailangan sabihin kasi So if nakikita you mo na want nga. some, Good morning mga ante. Ayan, bubukas na nga yung malakas na ulan. Magdala palagi ng payong or kapote. Mag-ingat. Ayan, hello mga ante. Hello mga ante. Akala nila marami tayong pera pero yung oras, pagod at effort na inilalaan so mo let's sa iyong do it this negosyo high, ay hindi even more higher nila than alam. that Ginagawa high. lang natin yung best natin para Or just like normal. at makapag-serve sa customer. Hello mga I ante. know you like normal Hello guys. mga ante. So I'll Good switch it to morning. normal. Nakapagtinda na ba ang lahat at nakapag-display na? Available na po ang quick GG. And sing if mga you ante. want. Good morning. Nakapagtinda na ba ang lahat at nakapag-display na? Available na po And ang now this. It is. Hello mga good morning mga ante. Kahit sobrang busy ng linya ay isisingit pa rin natin ang video call at hot cake. Good morning mga ate, kahit sobrang busy ng linya You can ay even isisingit type pa rin natin anything. ang video call at hot cake. Hello mga ante, hello mga ante. I hope you like this. I hope you enjoyed the video. Bye bye.